Yan, ito yun. Pwede sa dining. Dining? Ba't ka Sa kwarto natawa? ko gusto. Saan? Ayun pala, ayun na Sa yun sa kitchen? kwarto yun. Sa kwarto ba? Okay. Di ko, ang dining natin, electric pa na may Ay, ilaw nga. sorry, my mistake. Ito. Ayun. Agentron. Good morning. Nasa IKEA kami. Namimili para sa bahay. Ayan, ano napili natin? Ano yun? Cork. At saka mga wooden skillets. Ayan lang. Ito lang naman ito. Basic. Basic. Tapos na kami mamili. Tapos na. Kasi simula pa lang namin eh. Ating Ang kalan. punta tayo ng dati. 490. Aptit leg. What is aptit leg? Lalagyan ng pots and pans. Oh. 1590. 1,590 yan. Hindi ang pera ko yun. Kailangan mo yan. Lalagyan ng shampoo. Hindi naman sa SM. Mas magaling kung may IKEA. Magkano yung glass? Natitingnan mo nga magkano yung glass. Ayun. $250. $250. $250. Ang ganda. Shampoo and soap or soap? Sa bathroom. Sabi ni tita next time. Okay. Pag complete na yung video. Stainless, ha? Bumili na kayo. Mop fig. Ilang pair yan? 4 pairs yan. Kailangan mo. Bili kayo ng 5 niyan. Yan. So far. Ano ba yung ano? Ano ba talaga yung bibili natin dito? Ikaw. Oh, Kaya ikaw. dito na rin lang tayo. Bibili na rin ako ng ilang. Hindi ko naman yun. Isa pa. Kasi pa raw na spoon and fork. Kasamang kutsilo ba? Wala. Okay. Yung siglo nga, di ko alam kung anong pagkit ko. Ang ganda rin. Small lang yan. Ayaw nga. Shot din. Pero small lang yan eh. Enthusiasm. Mas magaling kung bright. Wala yata mga bright eh. Sa ano yun, sa dapitan maraming bright. Di ba yung ganito? Sa dapitan. Oh. Ito, maraming designs pero hindi bright. So, ito meron pa mga plates dito. And over there, $690. Mag-choose tayo between blinds and curtains. Beb, ikaw. Curtains ako. Curtains. Mukhang office pag light. Oh. Ano ba ito? Curtains. Textiles. Wow, yan. Beautiful. Oh. Parang knitted stitch, no? Oh. 1,190. Sige, kuha tayong tatlo. Liquid soap holder. Yes. Yeah. Yes. Ano? Rug. Bath rug. Ayan, sabitan sa banyo. Ay, mas mura na Ayan, ready to assemble and install. Pero dahil, yun ang minsan sinasabi mo, ano, Ah. sinasabi mo, ang tawag doon, Anong? ang pinapagawa mo kay Kuya, bintana. Yung patungan ng plants. Pwede nila
Diba? Oh, basta hindi mahuhulog yung paso. Kasi Ano yan? Ayan, patungan. doon sa ano, Sige, buy ka. 450. Sige, bili ka lang. Kasi pwede to sa bathroom. Pwede rin sa may window sa labas o sa indoors. Para sa mga halaman. Basta huwag kang mahuhulog yung paso sa ulo. Ano yan? Sabitan? Nakuha niya. Sige. Okay. Sa kwarto natin. Okay. Iba na lang. Okay na. We're going to buy 2 of these for at least 2 bathrooms. Ayan, pwede sa mga plants yan. Oh, ayan oh. Saka, ito. Para sa plants. Ayan, indoors. Yan, yun yung hinahanap mo. Malaki yan eh. Yan. Pero maganda eh. Parang wrought iron. Ganda na. Maganda din ito sabitan ng mga hanging plant. So, ihang mo yung mga plants dyan. Kaya hanging plants na. Para saan yan? Kay Yana. Para sa mga drawings yun. Yeah. And Oh. her notes. Yeah. Yeah. Gagawin ko itong paso. Pero trash can yun eh. Dear customers, with the owner of Baby Doll with gate number Okay. C4M711, Butasan ko na lang siya dito. C4M711, Butasan na lang. Gusto ko rin siyang kulayan. Kulayan ng bright colors. Yep. 70 pesos each. 70 lang. Okay, sige. Put it in the cart. Ganda yung plant ko. Ah. Yan, dami. Yay! Ito na sold na. Okay. Sold na ako. Masaya na ako dito. Okay. Ilaw na. Diba? Ang saya-saya. What? Oh. Para saan yan? Ayan, maganda oh. Para sa plants din yan. Oo. Bawi malaki yung paso mo. Ah. Kukuha ka niyan. Kuha ka rin. 1,590. Yun pala oh. Ayan, that's how you use these baskets for plants. Burlap bags. For plants din to. Ha? For plants din. Oo. Hindi. Ano? Bubon. Lalagyan. Lalagyan ng sibuyas Saka saka bawang, ano yung kung anong pang garlic, luya, or ginger, or plants. So, maganda ito oh. Ayan oh. Parang may ahas na lalabas. ang sasayin. So, pag binuksan natin ito, paliit. Paliit ng paliit. Ayan oh, paliit ng paliit. Ganda. Para sa indoor plants. Itong basket, daddy. Nakakita akong ganito mall sa online. Sa dapitan pwede. Ganyan. Yeah, Lalagyan na ng mga bubot ni mother. Baka another vlog yan. Ayan, nasa ilaw na tayo. Sa ilaw na tayo. Yung mga hinintay mo pa ilaw. Oo, yan, dami oh. Ayan. Pang dining table ba yan? Hindi. Hanap muna tayo. Wow, lights. Yung ilaw. Ang ganda niya. Parang bottle. These lights look like bottles. Yan, ito yun. Pwede sa dining. Dining? Ba't ka natawa? Ako gusto. Saan? Ayun pala. Ayun na Sa yun kitchen? kwarto yun. Kwarto ba? Okay. Di, ang dining natin, electric pa na may Ay, ilaw. nga. sorry, my mistake. Sa bedroom. Wow. Oh, really? Adjustable.
Oh. What do you think? Yan, no? Different kinds of overhead lamps. Kaya lang si Yana kung magulo. Ito, yung parang mathematical lampshade. Okay. Yun, look at that. Wow, nice. I guess this also opens and closes. Ito. Ayun. Teka, nag-open up ngayon. Dalawa din to yun. Okay, yan. Bili ka na ng 3 ngayon para sa altar mo. At yan na pala eh. Yan na yun. Mura ako. White lang ang kulay. Pintura mo lang if you need to. Okay, so in order for you to get one of these, you have to get each piece of the puzzle. You have to assemble the whole thing. Like this is only the shade, so you still have to buy the cable that connects to the light bulb. And the light bulb also. Yan yung bato. Tapos ito pa. Okay, this is another part. Ang libo din. Tapos yun pa. Ay, dumadami na ito. Yung kaya na ilaw. Yung ganun. Okay. Ay, ito kinuha ko sa akin. Ganyan. Oo. Ganito kasi yung nakikita ko. Oh, usually sa mga Japanese houses. Nilalagyan nila. Ito gusto ko nalagyan mo ng dry flowers. So, Are you going to buy that? look at the price naman kasi. But it's so expensive. So Sa akin na expensive. expensive na to. Yan ah. Ang dami pa dito. Ayan, flower vases. Ganda. Bakit merong black globe din? Dun. Look at this. It's a black globe. It's a black globe. Why would you want to have a black globe? Maybe you could paint it. Guys, I like this. Okay, so these hourglasses cost $8.90 for the big size, and not sure if it's 400. Maybe this is the small size. There's a 450 version. May nakita ulit. Plants. Ang ganda ko. Pots for plants. Ito, ang ganda ng texture nito. Oh, ang ganda. Saka makakita ng ganyan texture. Ang ganda. Oh. Grabe. Parang 250 siya. sa sobrang ganda, parang Ang ganda niya. ayaw mo lagyan ng lupa. Ito siya. Hindi, parang papatungan mo lang. Cute, ano? Oh, ang ganda. Ito, ganda. Para sa mga Ayan, plants. Magkano? 450 ang isa. 450. Ito, 250. Mura pa ito, 250. Sa 300. Panghanging. Ay, Metal. ang ganda. Plantage. Mga plantage. Oh, yan pa. 450 pala to. Talaga na yan. Usually mga 350, 450, 250, 300. Yan, ang dami na rin. Plastic to. Hindi siya plastic. Ito may live plants pala dito. Succulents. Live plants. Napipaint ba to? Pwede. Although not intended to be painted. Ayan. Pero gusto ng dalawa.
Para sa enjoy. Enjoy. So ito na ang ating haul for today dito sa IKEA. Actually, ilaw lang talaga bibili namin pero nadagdagan pa ng ilang items. So ilan lang yan para dun sa new house construction. Marami pang madadagdag. Ano yan? Parang ito yung buhok yan. Okay, time to go home. So don't forget to like and subscribe. See you around next time. Thank you for joining us here at IKEA. Argentron.